And so, welcome to Skyplaza ng Natividad together with my kids. Ayan. Ayan, tara. Punta na tayo ng Skyplaza. My God. Ito na naman sinasabi ko, pinitensya na naman. My God. Okay. Ayan po tayo. Papawis daw po kami. Itong ayaw na ayaw. For the lakad ang person. Before kasi pwedeng iyak-iyak ang sasakyan. Ngayon with na. Depende. Di ko alam. Banog ako. Sigod. Ganda din ako dito, Dok. Napakod nyo na dito. Sa mali ko, ha? Ayan. Woo! Cantiknya buat bibirku tak berhenti.